Ito yung size ng battery. No? CR2354. Ito, low bat na to. Try nating palitan ng bago. Bumili kami ng bago. Ito. Sa mga watch repair. Push mo lang. Pwede na natin i-try ito. Simulin lang natin yung bago natin ilagay. Pwede na natin i-try ito. Naandar siya. Ayun. Volume na. Ayan o. Volume na. Dahan-dahan tayo kasi baka mabali itong PVC na to. Dahan-dahan lang. Push mo lang. Tapos, push mo lang pabalik. Yun. Dapat na. So, nakalap na yan. Okay na yan.